Okay, so once again, good afternoon. Women stand at the front lines of the COVID-19 crisis as healthcare workers, caregivers, innovators, community organizer, co-op employees, members, and officers, and as some of the most exemplary and effective national leaders in combating the pandemic. The crisis has highlighted both the centrality of their contributions and the disproportionate burdens that women carry. This year's theme for the International Day, Women in Leadership Achieving Equal Future in a COVID-19 World, celebrates the tremendous efforts by women and girls around the world in shaping a more equal future and recovery from the COVID-19 pandemic. To give us a welcome remarks, let us all welcome our SMMPC's Gender and Development Chairperson, Dr. Corazon Itziano. Mabuhay ang mga kababaihan sa panahong ito ng pandemya. Isang masiglang pagbati at pagtanggap po sa lahat ng mga kasama natin sa webinar na ito. Sa mga puno o namumuno sa ating matatag na Simbayanan ni Maria Multipurpose Cooperative, mga babaeng kamay-ari, mga kababaihan sa Barangay Lower Bikutan at New Lower Bikutan at sa lahat ng barangay sa lungsod ng Taguig, mga mamamayan na nakikisama sa amin ngayon, mga babae at lalaking nagmamahal at gumagalang sa pantay na karapatan ng mga babae. Halina po kayo at damhin nating sabay-sabay ang diwa ng buwan ng mga kababaihan. Habang ang halos buong daigdig po ay nakikibaka sa masamang epektong dulot ng pandemya, matatag na tinatanggap ng mga kababaihan ang hamon. Ngayong taon po, ang pandaigdig na paksa ay nakasentro sa matatag na pamumuno o leadership ng kababaihan upang matamo ang pantay na pagkakataon sa kinabukasan sa kabila ng COVID-19. Sa taong ito, ang Gender and Development Committee ng Simbayanan ni Maria Multipurpose Cooperative ay makikibahagi sa pagdiriwang sa pamamagitan ng webinar na ito. Hindi man po tayo makapagsasagawa ng harapang pagpupulong katulad ng ating nakagawian, mararamdaman din natin ang lubos na pakikiisa sa pagdiriwang. Kung paano natin haharapin ang mga hamong pangkabuhayan, mental, emotional, pangkalusugan at iba pang masamang epekto sa buhay ng bawat isang babae. Yan po ang tutugunan ng ating magaling at kagalang-galang na tagapagpanayam sa hapong ito. Siya po ay lubos na ipapakilala sa inyo ng ating moderator na si Ma'am Alma. Lubos po ang aming pag-asang kasama namin kayo at makikibahagi upang kung mayroon kayong tanong o paglilinaw na gagawin ay di kayo mag-aatubiling makibahagi. Muli, mabuhay ang lahat ng mga kababaihan sa Pilipinas at sa buong mundo. Mag-ingat po kayo sa lahat ng pagkakataon. Mabalos, maraming salamat po. Happy Women's Month celebration. Okay, so without further ado, I would like to introduce to you our speaker or resource speaker this afternoon. Of course, our resource speaker this afternoon, currently, she is studying her doctor's degree in clinical psychology at University of Santo Tomas. Also a graduate of master's degree in psychology and guidance, CEU Manila.
She is a graduate of Bachelor of Science in Psychology at Centro Escolar University. Her work experience, of course, she is an on-call psychologist consultant sa atin pong City Health Office, on-call psychologist consultant sa St. Theodore School, and of course, she is active member of Psychological Association of the Philippines and Battalion Advisory Council on Police Transformation and Development, NCRPO. A volunteer psychologist, community rehabilitation for chemically dependent, advisor, barangay nutrition action officer, on-call psychologist, Taguig Science High School, conducted lectures at PNP, SAP, and BGMP. Certified addiction counselor, certified psychological first aid provider, certified mental health first responder, registered psychologist since 2014. Let us all welcome Professor Eva Evangelio Pacaira. Thank you, Ma'am Alma. Good day, everyone. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood live on Facebook. No po. So, tignan po natin kung ano po ang aking mai-share, maiaambag ngayong tayo ay nagdiriwang ng ating araw, no, mga kababaihan. So, tignan po natin ha. So, to start off, share ko na po yung aking screen. Okay na po. Now, so at the end of this particular session, the participants are expected to understand the nature of God or gender and development. Yan, mga kamay-ari. Naway maintindihan po natin ano po ba ang tinatawag na God. Identify the difference between sex and gender. Be aware of the social and psychological issues no, attached to sex and gender. Very interesting po, no? And of course, appreciate, love, and respect everyone, especially now that we are celebrating Women's Month. Syempre, mas ma-appreciate natin ang mga kababaihan. Kaya wag po munang magselos ang ating mga kalalakihan na nakikinig ngayon. Pagbigyan nyo na po kami, no? Pagbigyan nyo na po kami sa araw na ito, especially na sineselebrate natin itong buwan natin. Okay? So, to start off, ayan. God is what? An approach focuses on the socially constructed basis of differences between men and women and emphasizes the need to challenge existing gender roles and relationship. So it focuses on two constructs. No? Socially constructed basis of differences between men and women. Pananaw ng lipunan, no, sa pagkakaiba ng kalalakihan at ng kababaihan at ine-emphasize, ipinaliliwanag, binibigyan diin, no, ang need to challenge existing gender roles and relationship. As we go along, no po, marami tayong nakikitang iba-iba ng roles na ginagampanan ng kababaihan, no, even kalalakihan, kasi sabi nga natin, equality, no po. At yon ay kailangan nating maintindihan ng lubusan. So, two concept, constructed basis of differences between men and women, no, based on culture, social, no, and even historical. No po, at kung ano pa yung mga roles na yan na ginagampanan, no, at nang maintindihan natin ng mabuti yan. Okay? So, yan. Question. What is your gender? Sige nga po. What is your gender? For those who are watching right now, what is your gender? Pwede po kayong sumagot ha, i-type nyo na lang. Although I can see your answer, ang ating moderator na si Ma'am Alma, no, ang makakapag-sabi sa atin kung ano yung mga sagot ninyo. So, if you answered you are, what? Male or female? Ano pong sagot? Mas marami po ba ang girls ngayon na present? Mostly are girls. Wow, mostly girls, no? Girl power ba ito, ma'am? Yeah. Sige na, pagbigyan na tayo, no? So, are you male because you have testes and your hair is short? Okay, this is actually academic discussion.
no po, may mga mababanggit tayong terminologies, but we are all adults, and hopefully yung mga nakikinig ay adult thinking din, na that there are times we need to be what yung sabi nga nila, cautious when it comes to giving terms or uttering terms. But in this particular discussion, no po, wala muna tayong kemi-keme, no po, sa mga terminologies para mas malinaw po nating maintindihan ang pagkakaiba. So sabi dyan, no, ikaw ba ay babae kapag sinabi mo na ikaw ay may mahabang buhok at may ovaryo, at ikaw ay lalaki kapag ikaw ay may testis? Ano po yung testis sa Tagalog? Ano po yung testis sa Tagalog? When I gave the same talk, no, this morning, may nagsagot ng pututoy. Yan. No, pututoy daw ang testis. No, so kung ano man po yung sinasagot niyo diyan, no, Facebook Live or dito sa ating Zoom, no, ang testis ay hindi pututoy. Ito po yung tinatawag nating bayag. No po. No, so napaka-selan na term sa iba, but then again, academic discussion po, natignan po natin ang kagandahan, no, na maging open tayo, no? Walang mali siya sa mga terminolohiya. Okay? Ayan. Meron pong tumutunog. Okay. So, but that is a wrong concept. Wrong concept simply because sex and gender are two separate things, no? Different things. Hindi sila magkapareho although they are connected. Apo, hindi po natin pwedeng sabihin na tayo ay lalaki kasi ganito or ganito, no? Base sa ating nakasanayan, no? So, meron tayong tinatawag na primary characteristic or secondary characteristic. So, sinasabi natin, yung minention natin kanina na ikaw ay may mahabang buhok, nagkakaroon ng wave yung katawan, ng curve yung katawan mo, nagkakaroon ka ng muscle if you are male. Now, these are secondary characteristics. So, all in all, sabi nga natin, sex is biological concept, no, the anatomy of an individual's reproductive system, and secondary sex characteristics. So whatever it is na meron tayo at birth, na pinanganak tayo, lalaki, babae, may tututoy sabi niyo nga, may anong sabi ng iba sa babae, may petchay, no? So okay, whatever you call it, later we will discuss, no po, ang kagandahan ng kataga, no? So primary sexual characteristics are the sexual organs, na po. And then yung secondary characteristics, ito yung mga nababago sa ating katawan as we age, no? As we have this so-called stage of puberty. Nagkakaroon ng maraming pagbabago para masabi natin, oops, nagdadalaga na siya. Oops, nagbibingata na siya. Okay? Sige po. So, kung ang sex ay, ano po sa Tagalog ang sex? Ano ang Filipino term for sex? Ano po ang sagot nila, Ma'am Alma? Wala pa pong sumasagot, ma'am. Yes. Ano po ang Tagalog or Filipino term for sex? Kasarian. Pagtatalik po. Pagtatalik. Iba po yung pagtatalik. Mas matindi ang pagkatalik. Iba po yung pagtatalik. So, pag sinabi natin sex, Pagniniig. ay kasarian. Po, ang sex ay kasarian. Pero matanong ko po, Kasarian. no po, ano yung gender? Kasarian. Kasarian. Kung ang sex ay kasarian, ano po yung gender? Sige, yung iba nag-google. Ang sex ay kasarian sa Tagalog. Kasarian din po. Kasarian din sa gender, di po ba? So, Opo. kung titignan natin sa Filipino terminology, walang pinagkaiba ang sex sa gender. Pero nga po magkaiba po sila.
Ano po ang sabi natin sa sex, no? Or kasarian? Ito po ay, ano po? Biological. Meron tayong primary characteristics and meron din tayong secondary characteristics. Na po. So ngayon, dahil nga pareho ang Tagalog term natin, doon na pumapasok yung concern. Minsan nami-misrepresent. Minsan nami-misunderstood. Na po, ano ba yung pagkakapaniwala natin sa kaibahan, no? Ng sex, ng gender. Kasi pag ginugel mo, parehang kasarian. So I do hope that this afternoon session will help you understand, no, issues and concerns regarding this, no, yung mas maganda na mapaliwanag natin, or kung meron kayong mga katanungan, sa abot po ng aking makakaya ay aking pilit na sasagutin. No po. So gender is a social construct specifying the socially and culturally prescribed roles that boys and girls, men and women are to follow. Na po. So, titignan po natin social construct. Ito po yung mga norms ng lipunan na naka-attach na kung ikaw ay babae, ito ang dapat. Kung ikaw ay lalaki, ito yung dapat. So again, socially, culturally, and historically based. Kaya hindi po tayo pwedeng magsabi na, ay, kasi ganito, no? In general or whatsoever. Pero nga, with this discussion, titignan po natin kung ano yung general, ano yung specific, ano yung tinatawag natin na na parang walang bias, no, na pagtingin sa ating mga kababaihan, no, sa ating mga kalalakihan base sa pananaw ng lipunan. Okay? So sabi nga natin kanina, gender is an approach focuses on the socially, no, constructed basis of differences between men and women. Okay, ngayon po ang tanong. Balik po natin ha. So while gender is socially and culturally prescribed roles to be followed by both male and female, before, ano po ba yung social norms natin? Pag ikaw ay babae, pag ikaw ay lalaki. Sige po. Pag ikaw, let's focus on our culture. No, let's not talk about other culture. Let's talk about our culture. Dito sa Philippine setting po natin. Kapag ikaw ay babae, ano pong sabi? Bawal magtrabaho. Yun, ang galing ni ma'am. Bawal, bawal magtrabaho. Bakit daw kaya bawal magtrabaho ang babae? Sige, ma'am. Yan kasi yung culture dati. Pero to me, it is not applicable already. Hindi na siya applicable ngayon, no? Kung dati hindi nga actually pinag-aaral ang mga kababaihan kasi anyway, paglaki mo naman, pag nag-asawa ka naman, hindi ka naman magtatrabaho, sa bahay ka lang. Yun ang kanilang pananaw. Yes. Before, opo. No po, ano pa po, yung ibang sagot, sige nga po, tignan po natin. Sige po, sino pong gustong sumagot kay ma'am? You are free to to ask questions. Para maging maganda ang ating discussion, mas maganda interactive. Sige po. Ano pa po yung pananaw natin sa lipunan natin about gender, no? About sex. Sige po, about sex and gender. May sumasagot ba, ma'am? Wala eh. Pag babae, mahina. Nako, ayan bias na yan, mama. Pag babae, mahina. So sige, tignan po natin. Yung mga naka-in po sa Zoom na po natin, baka pwedeng sumagot, ipakitype lang po sa chat lang. Tahimik sila, ma'am. Tahimik? Are you listening? No po, ayan, sige. Ano po yung mga kadalasan pa na norm natin pag ikaw ay babae o lalaki? Dapat maging ikaw o lalaki. Pag ikaw ay lalaki, ito ka dapat. O pag ikaw ay babae, ito ka dapat. No?
Sige nga po. Sulat lang po sa chat box. Pag babae, kailangan ang laro ay ano po? Pambabae. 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 Ano po nilalaro natin na babae? Ano Chinese garter. So, manika, luto-lutuan, Chinese garter. May naglalarong Chinese garter na lalaki. Na po. So, yung mga hindi daw pwedeng maglaro ang mga lalaki ng manika, no? Kailangan ang laruan ay mga anong tawag diyan, robot, cars, toy guns, etc., etc. Na po. So, ang nangyayari, bata pa tayo, nagkakaroon ng misrepresentation kung ano ang role na ginagampanan ng babae at ng lalaki. So, tignan po natin yung basic concept para mas malinaw. Ito po, no po. Pag sinabi natin sex, it is categorized as male or female. Period. We only have XX chromosome and XY chromosome. Na po, X and Y lang po. Walang Q, R, S, T, U, V, W, no, and Z. X and Y chromosome. It's boy and girl. Based on biological, no? Based on biological concept, no? Tayo ay may lalaki at may babae. It's fixed at birth. Does not change across time and space. It's fixed at birth. Pagkapanak pa lang sa atin, no? Pagkapanganak pa lang sa atin, meron na tayong lalaki kung ikaw ay lalaki at babae kung ikaw ay babae. Hindi po yung pwedeng mabago unless later on you would have gender preference na po at nai-impluwensyahan ang iyong sex preference. So, magkakaroon tayo ng kung ano naman yung gusto ninyo, surgery or whatsoever. Pero hindi po yan nababago across time. No? Pinanganak ang lalaki ka all throughout. Sex po yan, ha? And equally valued ang sex. Kaya nga pag tinanong, anong gusto mong maging anak? Lalaki o babae? Yung iba na gusto magkaanak ng lalaki, gusto ko magkaanak ng lalaki. Yung iba na gusto magkaanak ng babae, they will straightly say, gusto ko anak ko babae. Others would say, whatever it is, as long as they're healthy, fine with me, fine with us. Importante, healthy sila. Pareho silang mahalaga, whatever it is. Yan mga dialogue natin, no? Pero ang gender, ang sinasabi nating masculinity or femininity is attached to that sex na lalaki at babae. So if you are male, you are expected to be masculine. If you are female, you are expected to be feminine. Right? Kaso nga, as you grow older, may namimit ka, may nakakahalubilo ka, may nakakasama ka iba, may nai-experience ka. From there, nababago ang pananaw mo of the gender role. May masasabi na kahit lalaki ako, effeminate siya, no? Babae, masculine, no? Astig kumilos, barubato kumilos, and whatsoever, no? If you are looking at me right now, ano ba? Babae ba ako? Babae ako, of course, pero yung sinasabi nga natin, kung masculine, pasok ba ako sa banga? Kung maigsi ba ang buhok ko, pasok ba ako sa banga? And can you tell me that I am? No? Okay ba? Mahina daw po yung boses ninyo. Okay. Yun ang sinasabi natin. No? So, ang gender is learned. Natututunan siya. Based on our socialization, experiences natin, yung roles na ginagampanan natin, especially if we are exposed to most of yung male, no? Or kung babae ka, mostly exposed ka sa male. Kung lalaki ka, mostly exposed ka sa female. Nagkakaroon ng difference yung pananaw natin sa ating gender role. It varies over time and space. No? Kung ang sex ay hindi nababago,
lalaki ka, babae ka, kahit pa maging part ka ng LGBTQ community, still you are male or female. Pero sa gender, nababago siya. I would like to share with you my own experience. When I was in high school, no, nag-aral po ako sa exclusive school for girls. That's why, syempre, walang mga lalaki doon, yung mga babae, crush, cute, no? No? At since I am the eldest in the family, my father is working abroad at still working abroad, no? Right now, no, na-expose ako doon sa yung pananaw na kailangan maging matapang ka. Kailangan maging sandigan ka ng pamilya mo. Tapos sa school, since puro girls yan, syempre, growing up, merong pubertal stages na sinatawag natin, since wala naman lalaki, I did experience having crushes. No? Sa same-sex. Crush lang naman. Ayan. No? At hindi naman natin sineryoso. Kaya nga na ngayon, nagkaanak ako ng 4. No? At naging asawa ko si Weng Pakaira, no? So hindi natin forever, no? Or fix yung gender preference natin. Nag-iiba siya. Minsan ganito ang feeling mo, minsan back to normal ka as in babae ka kasi. Okay? So unequally valued, no? Unequally valued ang gender. Kung sa sex, equally valued, babae ka o lalaki ka, as long as healthy, as long as productive ka, healthy ka, creative ka, functional ka, and whatsoever, fine with me, fine with us, we do accept. No? Pero ang gender, based on culture, no? Others' culture would prefer masculinity over femininity. Tama po ba? Other culture would prefer masculinity over femininity? Mas pinapaboran nila. Dumating tayo actually dyan sa puntong yan before, and others are still having this double standard mentality, no? Especially when it comes to relationship. Paano po pagdating sa relationship? Sige nga po, anong napansin niyo pagdating sa relationship, yung double standard mentality natin? Ang sasagot na naman yan si Ma'am Alma. Na? Sige, Ma'am Alma. Anong double standard mentality natin when it comes to relationship? Sa gender. Gender po Pag relationship, ma'am, more on pag mag-asawa, mas authoritative ang lalaki. Opo. Pagdating sa relationship muna tayo, ma'am. So, kapag halimbawa, may boyfriend ka, ang boyfriend mo may another girlfriend. Dalawang girlfriend niya. Affected tayo, right? Yes, pero, ma'am. To some degree, sasabihin ng iba, kasi lalaki. Normal naman sa lalaki yan. Yes, acceptable. Acceptable. Kahit pa sabihin mo 3, hindi. Pero hindi yun dapat. No? Pero, culture says, historically speaking, no, dumating tayo sa punto na nagkakaroon tayo ng double standard mentality. Kapag ang babae nagkaroon ng 2 boyfriend, you would really say, anong sasabihin mo? Malandi yan. Yun, very good, ma'am, no? Ang babae, 2 boyfriend, sasabihin agad malandi. No? Maarte kasi yan, kiri kasi yan. No? Ang negative na nung naka-attach dun sa babae. Pero pag lalaki ang gumawa nun, it's okay. Anyway, ganyan naman talaga ang mga kalalakian. Which we need to be corrected. And I am happy that because of this GAD, no? Yung tinatawag nating Gender and Development Program, no, specifically dito sa ating bansa, unti-unti nang nababago yan. Agree, disagree? Ayan, sige, tingnan natin unti-unti nang nababago. Sige na po, parang awa nyo na. Kailangan unti-unti, let's be positive about this. Kailangan na bago, kailangan mabago. Okay? So, God's focus is gender differences, right? So what makes gender and development a social issue then?
Okay. Kung ang God's focus is gender differences, ano kaya sa palagay ninyo ang issue when it comes to gender, no? Social issue when it comes to gender. Simula pa lang ang lalaki kailangan nakasuot ng blue. Ang babae kailangan pink. Kaya yung mga, ano yun, yung mga pinauuso nila ngayon na sex reveal, pag ang anak, pag pumutok ang lobo at lumabas, pag pumutok yung lobo at lumabas ay pink, girl daw yung anak niya. At pag lumabas ay blue, boy daw ang anak niya. No? So, may mga ganun tayong activities. Tapos, may sinasabi pa, boys don't cry. No, yan, no? Ano pa? Hindi nga dapat maglaro ng manika. Meron akong kakilala. Kasi, banggit ko na ba o kanina yun? Meron akong kakilala no? Naglalaro ng manika ng bata pa siya. Pero hindi ang akala nga ng magulang, mababading. But to the point na kaya naman pala, kaya mahilig siyang maglaro ng manika kasi tinitignan niya yung kung ano yung nasa ilalim ng damit ng manika. No? So, yung mga ganun bang klase ng pananaw. Sabi nga ng Itbulaga, don't be judgmental. So, first issue is gender discrimination. This is unfavorable treatment of individuals on the basis of their gender, which denies them rights, opportunities, and resources. Diba? Unfavorable treatment. So, knowing and hearing the difference between sex and the definition of gender, maliwanag po na magkaiba sila. But then again, dahil nga nagkakaiba tayo ng mga pananaw sa pagiging lalaki-babae, minsan, meron tayong tinatawag na hindi magandang pagtrato dun sa mga kalalakihan na effeminate at dun sa mga kababaihan na nagiging masculine. At even sa workload, even sa mga activities na ginagawa natin, no? Marami ng issues tungkol dyan. Okay? At sana po maintindihan natin kung ano yung pwede nating magawa bilang individual. Okay? Ayan po, no? So, meron tayong tinatawag na batas ngayon, SOGI, bill. Hindi pa pala siya batas, sorry. Bill pa lang siya na pinag-aaralan na maging batas. Hindi pa po naaprubahan. So, kung meron tayong discrimination, gender discrimination, para po ma-penalize o maparusahan ang mga taong lumalabag sa karapatan, no, ng bawat isa, no, regardless of their preference, gender preference, meron tayong SOGI law. Kaso nga po, hindi pa siya batas. Ito po ay pinag-aaralan pa rin hanggang sa ngayon. So it is intended to prevent discrimination against people based on their sexual orientation. To prevent, no? And if ever that happens, merong penalty kung sino man ang gumawa ng diskriminasyon na yon sa atin. Kasi sabi nga natin, di ba, kailangan may equal rights, may equal protection. Okay po? And then we have gender division of labor. No? Ano po ba yung gender division of labor? So the socially determined ideas and practices which define what roles and activities are deemed appropriate for women and men. Nako, ang nangyayari po ngayon, marami na tayong nakikita, tama po ba? Marami na po tayong nakikitang driver na tricycle driver, jeepney driver na mga babae. So, very good. Thank you po, no? God, kasi nabibigyan ng pansin ang mga pwedeng gawin ng mga kababaihan. Mayroon na rin po tayo dati pag sinabing bombero, lalaki lang. No, inhinyero, lalaki po 'yon. And seaman, kaya nga po sinabing seaman kasi halos lahat as in kalalakihan. Pero ngayon po, unti-unti natin siyang binabago. No? Even the terminologies that we use, hindi na po siya yung tinatawag na gender bias na po.
Pag sinabing nagtatrabaho ka sa barko, seafarer ang tawag sa'yo. Pag ikaw ay kasama sa pagpatay ng sunog sa ating komunidad, firefighter ang tawag sa'yo. Na po hindi na fireman. At marami pa pong iba. No, we do already accept the contribution of female in the community. No, at napakagandang pakiramdam na unti-unting nakikilala ang kapasidad no ng mga kababaihan. Kung dati-rata sinasabi wanted male, wanted female, nakakatakot, ginawa pang wanted, no po. No, so wanted male, ito yung dapat gawin. Wanted female, ito yung dapat gawin, no? So nakakalungkot isipin na may mga ganoong pananaw noon. But for now, so instead of saying wanted, may nakalagay hiring. Hiring. This company is in need of an individual who has the following characteristic. Wow, very good, no po? So, hindi na in-emphasize kung babae siya o lalaki. As long as you have this quality, as long as you have this qualification, no, unless that work or job is really looking for a male or a female. Sige, given na yon. But then again, generally speaking, napakagandang tignan na we are not after the sex biological, no, or primary characteristics of the person, no, kundi yung qualities niya, yung skills niya, yung capabilities niya, yung strengths niya, and so on and so forth. Yung pa pwede nating makontribute sa ating komunidad, dun sa kumpanya na nangihingi ng trabahador na yan. Okay? So, ini-specify na ngayon kung anong skill. Na, dati, hindi natin, yung kailangan ganit, eto lang kasi ang pwedeng gumawa nun. Lalaki lang. Pero others would say, kaya ko naman gawin yan. Kaya ko naman gawin ang trabaho ng lalaki. Ang mga lalaki ganun din. Bakit ba puro midwife, babae? Kaya ko rin naman magpaanak. Yan, no? Teacher mostly before babae, but kaya ko rin naman magturo. Nurse before mostly babae. Bakit ang lalaki? Kaya ko rin naman gawin kung ano yung ginagawa ng babae. No? So I don't want to be biased here, no? Kaya may times na talagang ine-emphasize ko na you really have to balance everything, respect, no, equal rights, no, ng kababaihan at ng kalalakihan, especially pagdating sa trabaho. But unfortunately, during this pandemic, ano na po ang nangyayari? During this pandemic, sige po. COVID-19, no? COVID-19 crisis has a large impact on employment. Do you agree with that? Leading to a sharp rise in unemployment. So marami pong nawalan ng trabaho. Mga kumpanya nagsara, mga kumpanya na hindi nagsasara pero we really have to make ends meet, no? So kailangan baguhin natin yung policy natin. So, ngayon ang problema, it has a negative effect on women and their employment opportunities. Bakit po? Ano po sa palagay niyo? Paano po siya nakakaapekto sa women employment? Sige po. Wild guess. Bakit nagkakaroon ng epekto lalo na sa mga kababaihan sa ngayon ang pandemic na nararanasan natin ngayon? Meron po bang sumasagot, ma'am? Okay? So people's ability to continue working is also affected by the increase in childcare needs during the crisis. During this pandemic po, where schools are closed, wala pong eskwelahan na naka-open, walang in-person, meeting the student in person, no? I would like to share this with you, hindi po yung, i-correct po natin yung face-to-face, kasi itong ginagawa ko face-to-face, nakikita niyo rin po ako, no? So, in person, no? In person, no? We meet, before in person, but now webinar, Zoom, Google Meet, etc., etc. So ang mga estudyante natin, ang mga anak natin ay nagstay sa bahay. So if you have 6 children
all students. Lahat po yun nasa loob ng bahay. Sabihin natin 4, 3, sige. Lahat po sila nasa bahay. Ngayon, tanong ko po, sino ba kadalasan ang hinahanap ng mga anak natin? Huwag na po magtampo yung mga kalalakihan na present. Pag may kailangan sa ganito, sino po tinatawag? Pag nagugutom, sino pong tinatawag? Pag may nararamdamang sakit, sino po tinatawag? Pag merong gusto at merong hindi makita, may hinahanap, medyas, no, underwear, kung ano-ano, sino po ang tinatawag? Sino po? Playing safe po, sino po ang tinatawag? Ang nanay. No po? So, because people's ability to continue working is also affected by the increase in childcare needs, in the absence of flexible work arrangements, another outcome is that one spouse will temporarily quit work. In the absence of yung workload, yung regular workload, at yung nangyayari ngayon sa lipunan natin, kailangang mag-decide who will stay at home, who will work, who will stay at home, and take care of the children. So ano po yun? Sino po kaya ang mag-give way? Of course, sasabihin ng iba, syempre kung sino yung mas mataas ang sweldo, stay. Na? Pero, sa nangyayari ngayon, sino po ang mas nagstay sa bahay? At doble ang burden na kinaharap kung working at home, o kung nagtatrabaho siya, requested siya to report twice a week, thrice a week, still working, in person sa company niya. So, nagiging doble ang burden ng kababaihan. Kasi she has to attend to child needs or their children's needs. No? Ngayon, ang problema, decision making tayo. Sino po ang dapat mag-give way? Kababaihan. No? Kababaihan. Pero, kung ganun po ang nangyari, kababaihan tayo, so hindi tayo dapat, okay, hindi ako papasok, hindi ako magtatrabaho. So, ganun na lang po ba? Anong dapat natin gawin? Ano po ang ginagawa na ngayon ng mga kababaihan? No? Ano po yung kadalasan na nating ginagawa? No? Kasi evidences suggest that women are more affected by the rise in childcare needs. No? Yung merong mga ebidensya na talagang masyadong apektado na ang mga kababaihan sa nangyayari ngayon. Kasi doble-doble ang dami niyang concern, ang dami niyang dapat bigyan ng pansin. No? Sa kultura pa naman natin, kapag ang babae ay ang lalaki ang provider, ang babae nurturer. Right? Yun no? Kultura natin, ang lalaki provider, ang babae nurturer. Sige, since nurturer ka, magstay ka sa bahay. Kaya ang next issue natin is gender equality. Na po, gives men and women the same entitlements to all aspects of human development. No? Binibigyan ng patas o pantay na pagkatanggap in all aspects of development nila. Dapat parehas ang lalaki at babae. So girls, women, and boys or men enjoys the same right and opportunities across all sections of society, even in economic participation and decision making. Dati-dati, when it comes to decision making, nabanggit po kanina, patriarchal, mga ganon, ang lalaki na susunod sa bahay, ang boss ay lalaki,
no? At ano pa ba? Yung basta masyado tayong patriarchal, no? Sabi nga ni Ma'am kanina. Pero nowadays binibigyan na ng equal right to decide also, no? Matuto tayong makisangkot kung ano yung dapat maging desisyon. Pero na lang sasabihin ng tatay later na, sige, doon ka sa nanay mo. Tanungin mo yung nanay mo. Bahala kayo mag-usap ng nanay mo. No? Pero, yung sinasabi nga natin, equal rights and different behaviors or aspirations and needs of women and men are equally valued and favored. No? Again, sinasabi natin dyan na nagkakaroon ng gender equality kung ang lalaki at babae ay na-enjoy nila yung rights nila, karapatan, at nagbibigyan sila ng oportunidad, no? Na makiisa, no? Kahit saang aspekto ng ating buhay, be it sa trabaho, no, sa community, personal, family, no? Meron tayong say, meron tayong sinasabi natin na K to also share our opinions, our thoughts, no? Nandun yan. Diba? Ang sarap ng pakiramdam kasi yung sinasabi natin na historic kaya nga historically ang GAD na si Ma'am Echano, present po dito ba, no? Who is our president, no, na dyan sa GAD na yan. Ang goal nila is to achieve women empowerment and gender equality. Kasi nga dati wala yan. Historically, gender equality has been predominantly a women's movement for women. Yung God is what? Basically, nagsimula, no? Dahil sa women's movement for women. Women's movement for women. But again, we need to correct, kaya nga po gender siya. Ibig sabihin, let's not focus on women alone. We also have to consider the rights of men. Pero excuse po muna tayo kasi nga we are celebrating Women's Month. So therefore, we emphasize, no, yun na-appreciate natin yung nagagawa ng mga kababaihan sa society. At yung mga kakulangan, nakikita natin na dapat na ibinibigay sa mga kababaihan. So again, goal of God or gender and development to achieve women empowerment and gender equality. So kung hindi nangyayari yan, nakakalungkot. Nangyayari ba? To some, yes, but mostly, nai-improve na natin yan. Nagkakaroon na tayo ng iba't ibang programa and this one is also one of the ways, no, to reach out para maintindihan talaga ano bang meron dyan. Okay? Kaya thank you po for giving me this opportunity to at least share. Okay? So again, back to the concept para mas maintindihan natin. May mga bigla-biglang pumapasok sa ating Zoom or Facebook Live. Sex is categorized as sex and gender. No? Pero ang gender, masculinity and femininity attached to being male or female. Kaya if you would ask me, tama bang ilagay sa form, sex ang ilagay? Kailangan ba ilagay yung sex? Sa resume, kailangan ba ilagay yung sex? Birth certificate, kailangan ba ilagay yung sex? Ano pong sagot ninyo? Na meron po bang nagtatype sa Facebook Live? Yes, of course, we need to. We need to see. Kasi nga, may mga pinapanganak na babae na binibigay na pangalan ay lalaki. May mga lalaki na binibigay na pangalan ay babae. No? So we need to write there the sex, kung babae ba siya o lalaki at birth nung pinanganak siya, ha? Kung babae o lalaki siya. Ngayon siguro to make ends meet, no? Para meeting halfway, siguro idagdag natin gender preference. Kasi sabi nga dito, learn through socialization. So yung resume mo nakalagay doon sex, female. Pero ang gender mo
no? Gender preference mo is male. So alam na nang babasa ng resume mo kung ano ka, no? So male but you prefer to be female. So mas naiintindihan, mas maiintindihan, mas mabibigyan ng tsansang maipaliwanag, no? Hindi pa man ang sarili, no, kapag in person na kayo nung magi-interview sa inyo. Okay? So klarado po 'yun, no? At binibigyan natin ng equal importance ang kababaihan at kalalakihan. Whether pinili nilang ang gender role nila ay babae o lalaki. Maliwanag po ba yun? So now let's move on. So we're done with social issue. Ano na nga yung tatlong issue natin? Gender discrimination, tapos yung sa work, no? Nai-improve na po natin unti-unti, no? At mabilis na kung unti-unti man, mabilis sa iba-ibang trabaho na acknowledge na yung kayang gawin ng mga kababaihan. May pilot tayong babae, meron tayong ano pa ba? Yung driver ng LRT babae, yan na. Taxi driver na babae. Ang dami ng improvement. Okay? So, to think that aside from social differences, our social issues, we also have what we call psychological issues. Naku, mabigat ito. Ano yung psychological issues natin? So we'll see. Because of these differences, we could say that gender really poses an issue. Do you agree with that? Meron po ba? O kung lalaki ka, may issue ka, psychological issue. Kung may babae ka, may psychological issues ka rin. So, tignan natin, no po. An article on Truth About Sex Differences by Dr. Smith was published in 2018. May pinublish daw po na study about the differences of male and female. Aside from the social issue, we also have the so-called gender differential issue, a psychological issue. They have shown that women may maawain, no? Ito po ha, ang mga kalalakihan may maaawain. Minsan nga mas maawain pa sila, no? May mga kalalakihan. Ito pong psychological issue na to, I would like to clarify na ano naman din po. Balance din tayo, nararamdaman din ito ng lalaki, ginagawa rin ng babae, nakikita rin natin sa lalaki, nakikita rin natin sa babae. Pero ang sinasabi dito, based on the study, nakikita na mas empathic ang kababaihan kesa kalalakihan. Bakit nga kaya? Simply because of the culture. Kasi nga nakalaka natin na ang kababaihan is nurturer. Kaya maalaga, no? Maunawain, maintindihin, sensitive sa needs ng iba. Sensitive sa needs ng mga, masabi nga, hindi mo pa sinasabi ng anak, alam na ng nanay kung ano yung nararamdaman. So, yun yung mga kataga, no, based sa culture natin, no, na nangyayari. Tama po ba? No? Okay? Pero ulitin ko, may mga kalalakihan na empathic din, no? May mga kalalakihan na sensitive din sa needs ng kanilang anak, no? Sensitive sa nararamdaman ng asawa, sensitive sa pangangailangan ng ibang tao. Okay? Okay, sige. Behavior-wise, they are more physically older and wealthier partners for marriage compared with men. No? So, yun yung mga study, no, na binabanggit na nakikita natin na psyche ng kababaihan at kalalakihan. Which is based on culture, pwede rin nating maipaliwanag, no po? Kasi sa kultura, dapat ang lalaki strong. Dapat ang lalaki kayang magtrabaho at panindigan ang pamilya niya. No? And naging agresibo ang mga kalalakihan. Physically aggressive, no? And in effect. Dahil nga, syempre, ang mga babae nandun lang sa bahay, walang trabaho, so they opted to choose, no, wealthier, older than they are.
Kaya nagkakaganon. Kung tingnan niyo na po, dahil sa kultura, dahil sa impluwensya ng sosyalidad o ng society o ng lipunan, nagkakaroon tayo ng ganong pananaw. No? So let's have an exercise. Tignan po natin kung ano yung mga sasagot ninyo. When it comes to coping, who has a better communication skill? Coping, better communication skill. Male or female? Female. Ma'am Alma, pakicheck nga kung ano yung mga sagot nila at kung ang lalaki ba ay sumagot ng female or male pa rin ang sinagot nila. So we'll see later. May i-review natin yung Facebook Live. So when it comes to coping, who has a better communication skills? So, when we talk about communication skills and body language, women pay special attention to words, read in between the lines, and can notice the body language of people along with their facial expressions in a much better way than men. In a much better way than men. Yes, ulitin ko po, ganun din ang lalaki. Marunong na naman din sila, nakakaintindi naman din sila. They also pay attention, no? Parang walang bias, parang walang away. They also read between the lines. They can also sense things. Pero ang sinasabi natin, who is more skilled at that? So, ang sinasabi dyan, ang kababaihan. Yan. Women pay special attention to words. No? Especially words. Read in between the lines and can notice the body language of people along with their facial expression. Magaling! Magaling mangilatis, sabi nga ng mga kababaihan. Okay? Kaya naman, pagdating sa pagka may problema, kung magaling tayo sa pagsasalita at magaling tayo kumilatis, in between the lines, who is more independent as regards problem solving? Sino daw, pagdating sa problem solving, sino daw ang mas independent? Ang lalaki o ang babae? Ang babae. Ang babae. Independent ang Babae. Babae daw? Okay. Ang sagot, men in general are more independent than they even prefer to solve their own problems without telling about them to anyone. Okay? Anong sabi? Ulitin natin. Pagdating sa problema, napapansin natin na ang mga lalaki hindi masabi ng problema. Na-observe niyo po yun? Pero ang babae, nakachika agad yan. No? She would like to share whatever it is that is happening to her. Nakahanap yan ng taong makakausap. Maghahanap yan, although hindi naman niya ina-expect yung kausap niya magbigay ng solusyon sa problema niya. But she just wanted to share. Not necessarily solve her problem. At pagdating sa partners, sa lalaki at babae, no? Dito na papasok yung sinasabi na ang lalaki kasi solution focused, no? Solution focused. Did you get it? No, ito yung sinasabi natin. Famous point of conflict where a woman tells her man about a problem with the intention of sharing it with him. Then becomes surprised by the man's single life is intended to provide a solution. Dami mo sinabi, no? Ang dami sinabi ng babae, ng asawang babae. Tapos sabihin lang ng asawang lalaki, itulog mo yan. Bukas wala na yan. Or kumain ka. O ito pang shopping. Yan, no? So, dumadating tayo sa point na parang feeling natin hindi, although pinakinggan naman, ang problema lang kasing lalakihan, straight to the point, wala nang drama-drama, wala nang ek-ek-ek. No? Yung problema sinasabi mo, kailangan, meron agad silang solusyon. Wala nang masyadong usap-usap.
Unlike babae, kailangan until the time na iiyak niya yan, ilalabas niya yan lahat ng sama ng loob niya. No? Ganon ang psyche ng babae at ng lalaki. Okay? So, madalas po ang babae ang nagsasabi ng problema. Gusto lang talagang mag-share. Kaya wag na po natin kontrahin. Gusto lang nilang mag-share. So, makinig, pakinggan. No? At kung ang lalaking kausap nyo ay hindi naman din masalita, dapat din po nating maintindihan na isa sa nature ng mga lalaki ay hindi madaldal o hindi very expressive sa kung ano yung gusto nilang gawin. So, next question, who is more aggressive? Pagdating sa diplomacy, no, or aggression, sino ang mas aggressive? Ang babae o ang lalaki? Sino yung nakakatimpi? Sino yung nagagalit agad, no? Hindi pwedeng palampasin ang ginagawa mo sa akin, no? Kaya yung iba, sasabihin niya na ganito, no? Ombag dito agad, no? Suntok dito agad. So very very aggressive. Okay? So aggression versus diplomacy, sabi natin dyan, men on the other hand are much more aggressive in general po ha. A typical woman would try to avoid conflict and maintain peace, while a typical man would hardly back off if someone threatened or challenged him. Kasi yung basic nature ng babae, no? Madaldal, no? Napaka-content, no? Pero pagdating sa pagka medyo iba na to, iba na tong pinag-uusapan. Prinsipyo sa prinsipyo na to. Inaapakan na yung pagkatao ko, no? Babae medyo kontrolado pa eh. Pag-usapan natin to ng maayos, no? Pero ang kalalakihan, itong hinahanap mo, sige. Ganyan, no? So, yun yung mga typical na nakikita natin, na naoobserbahan natin, no, na pagkakaiba ng lalaki sa babae. Okay? So, who is more logical, male or female? Logical. Objective siya. Pag sinabi niya na ito yung dapat, ito yung nakikita ko yung tama, nakikita ko yung mali. Regardless of whatever emotion is attached to that. Mas po ang kalalaki. Ganyan. Mahaba. Doy. Yes, ma'am. Men in general can take decisions without being emotional. They really can take decisions right there and then without being emotional. Na po? Hindi sila masyadong affected. Pero ang babae in general take into consideration other factors that are related to emotions that most men overlook. Na-overlook na ng kalalakihan, pero sa babae, nilang maramdaman, no? Pwede nilang maisip, pwede nilang maging dating ng sasabihin ko sa kanya o maging dating ng gagawin ko sa kanya. But then again, sabi nga natin, life experiences can override the psychological nature of men and women. So, nagbigay po ako ng ibang samples po ng pagkakaiba ng kalalakihan sa kababaihan. No, pero sabi nga natin dito, yung na-experience natin sa buhay, though ang pag-aaral sinabi na more aggressive, physically aggressive, no, generally aggressive ang male, but because of life's event, because of experiences ng taong yun, pwedeng mabago ang psyche na yun. No? Pwede nating yung psychological aspect na yun ng kababaihan ng kalalakihan. Pwede kasi dahil sabi natin kanina, behavior is learned. Behavior is learned. Example, a girl who was raised in a family that did not make her feel that she was loved
lumaki siya sa tahanan na hindi niya naramdaman na minamahal siya, where there is aggression, abuse, no? Di ba sabi kanina, mas submissive daw ang babae, emotional daw ang babae, no? Hindi masyadong agresibo. Pero kung ang babaeng ito nagkaroon ng epekto sa kanya kung ano ang na-experience niya sa buhay niya, posibleng maiba. Posibleng maiba ang kanyang pananaw sa buhay. So, mas magiging aggressive siya. Mas magiging matapang siya. Kasi kailangan niya mag-survive. Kasi kailangan niyang isipin, no? Ilagay sa isip niya na ang mga tao sa paligid niya ay kalaban, kaya siya nagiging agresibo. That we need to correct. That we need to correct. Okay? So, nangyayari po yun. Nangyayari, kaya nga meron tayong mga pag-aaral. Meron tayong mga seminars to attend to. Meron tayong sa amin po, meron tayong tinatawag na counseling. Merong life coaching. Mindset natin mabago, no, para sa ikabubuti mo at sa ikabubuti ng lahat. No? Hindi na tayo nakafocus sa kung ikaw ay babae na deprive ka of your rights and opportunities, kundi ano yung pwede mong magawa. Sabi nga ni Father Orbos, na po, always saying this every day, no, sa misa niya, count your blessings, what not is missing. No? Kasi pag hinahanap natin kung ano yung hindi ibinibigay sa atin, we will end up miserable. So, siguro mas maganda na mag-focus tayo sa kung ano ang pwede nating ibigay kung tayo ay babae at ano ang pwede nating ibigay kung tayo ay lalaki. Kaya naman, minsan, dahil nga sa pagkukulang na ito ng karamihan, nagkakaroon tayo ng mental health issues. So, ano po ang mental health, ano po ang pagkakaiba natin? In a study conducted in the year 2013, adolescent po ito boys reported less psychological distress than girls. Girls reported increased anxiety and depression than boys. Adolescent, yes. Kasi ano niyo po ibig sabihin ng psychological distress? Ito po yung hindi magandang emosyon na naka-attach sa mga stressors natin, no? Katulad ngayon, ano bang stressor mo? Iba-iba po kasi tayo ng stressor eh. To some, ang stressor nila, kapitbahay, stressor nila, boss nila, stressor nila, bills, stressor nila, asawa, stressor nila, anak. So whatever it is, no, nakikita na may pagkakaiba rin. So kung adolescent, itong pinag-aralan na ito, wala pang masyadong responsibility. That's why less ang kanilang psychological distress. No po? At tumataas naman ang anxiety at depression ng mga kababaihan ng boys, adolescents. Maraming nang iniisip. Maraming nababago sa katawan. Maraming nababago sa physical na anyo at sa kung ano yung nangyayari, no, sa kanyang paligid. Especially now, during this pandemic, ano ba ang nababago sa atin? No? So looking at the theme, ano ba ang pwede nating yung gawin, no? Ma-empower tayo even though we are in this kind of situation. Ano ang pwede nating gawin bilang babae para maiwasan natin yung distress, para maiwasan natin. Okay, don't get me wrong, ang stress hindi na naiiwasan yan eh. No? It's how you cope up with it. How you deal with it. Paano tayo hahanap ng mga ways to cope up with it? Regardless of our sex, regardless of our... Okay po? No? So again... Ano po yung letter L? Madrid. Ay po yung Madrid. R-I-D. L-M-I-D. Ano po yun? Ano po yun? So, ano daw po yun? Baka may tanong sila? Na ano ma'am, na-unmute nila pa sa sasalita. Okay. Ang ka po, dait na mismo? Oo, dait. Dait. So, kung ano man po yung sinasabi natin kanina na social difference, social concerns, psychological concerns, ending pa rin
no, we have to think about this gender equality. Whatever it is, at the end of the day, ask yourself, no, meron ba akong haraptan? Meron ba akong masyadong demand na hindi na sumobra na, no? Bilang babae o lalaki. Okay? So thoughts to live by, we have this one. Gender equality is a human fight, not a female fight. Ulitin ko po. At first, ang gender and development nilikha para sa mga kababaihan. No po? Dahil noon, masyadong api-apihan na hindi binibigyan ng equal rights and opportunities ang mga kababaihan. But now, no, having all the programs under this no, gender equality. So when we say gender equality, not focusing only on female, but also male. So gender equality is a human fight, not a female fight. So kung ikaw lalaki nakikinig ngayon, hindi porket lalaki tayo, hindi na tayo makikinig. Meron kang nanay, meron kang kapatid na babae, meron kang anak na babae. No? So, hindi porket hindi ako makarelate kasi ganito, no? So, hindi eh. We have to not just be aware of things. We have to be mindful, no? Ito po mga webinars, seminars, and all, binibigyan tayo ng knowledge, binibigyan tayo ng ideas, no? Na-educate tayo for us to be aware. Marami na nga eh. Marami na nga tayong marami na tayong inatin ng seminar, marami na tayong inatin ng no? Yes. Ando na po yung educated. Educated na tayo, no? Educated na tayo, aware na tayo. But the question is, are you mindful? No? Magkaiba yun eh. Halimbawa ngayon, aware ka na may webinar, pero hindi ka nakikinig. Aware ka sa teacher mo, pero hindi ka na, at teacher mo na meron kayong online, hindi ka nakikinig. Sa atin, sa kamay-ari, sa co-op, no, meron tayong mga kliyente, aware tayo sa sa case nila, sa sitwasyon nila, but are we really listening to them? So that is what we call mindfulness. We need not be just aware of things. We must be mindful. No? It's what? A call for everyone talaga. No? Na bigyang pansin ang human equality. Okay po? So, laban po natin lahat ito. Regardless of our gender, kailangan po nating maintindihan na ito ang dapat nating gawin. And more so, no, not only equality, no gender equality, but gender fairness. Gender fairness. Okay? Next, men of quality, no, respect women's equality. So again, when culturally and historically based roles attached to being male or female, right? No, so men of quality respect women's equality. No? Kaya hindi po kung ilan po sa atin ngayon ang nakikinig na lalaki, na kalalakihan, no? Kung talagang sabi nyo nga ay naiintindihan natin at nire-respeto natin ang kababaihan, makikita natin yung equal opportunity, equal rights. Sa bahay pa lang, sa pakikipagrelasyon pa lang natin, no, sa mga kababaihan, nakikita natin. Then we have to attack cultural norms at the roots. No, the real impact every single person has in their hands is teaching children and all people around us on why gender equality is really important. That's why it's good to note that men of quality respect women's equality. Importante po yan, no, na maintindihan natin na kailangan sa batang murang isip pa lang, natuturuan na natin yung mga misrepresentation, misconception about gender, misconception about sex. No, nako-correct na po yan. Okay?
Dapat ngayon pa lang mindful na sila of really what? Looking into the importance, equal importance of male and female. Okay? So gender equality is essential right at this moment. The planet needs men and women working together. Na po? Tignan po natin. Oops, wait, bago po ako mag-thank you. Na? So tignan po natin. Meron lang po akong isi-share sa inyo. Kindly look at your hand. Yung kamay po natin, we have fingers, right? O, sige nga po, sabay po kayo sa akin. So, if this is the male and this is the female, the point na po, let us see. This one, the pointed ones are our strengths. Ito po yung weaknesses natin. So, this one are the strengths, this one are the weaknesses. Now, our goal is to be united as one. So, check po natin, no? Gawin niyo po, sunod po tayo. Strength to strength, male and female, strength to strength. Sige po, go. Do it. Please. Masakit po. Masakit. For those in Zoom, you can answer those us live on Facebook, no? So pakidagawa po. Masakit po, masakit, no? And the goal that we have to be united, na-achieve po ba natin? Sabi natin kanina, itong dulo, strength yan, ha? Ito, weaknesses. Na-achieve po ba natin? Naglalapat po ba? Hindi. Hindi. Very good. Hindi siya naglalapat. And at the same time, no, because of the pressure, because of that, no, lahat na yan, ego tripping and all, shit, mas magaling ako, mas kaya ko to, mas ganito ako, no, kasi ganito ako. No? Hindi natin na-achieve to be united. So if we complement other people's strength, and lalaki, babae, may strength sila, may strength din tayo, may weaknesses sila, may weaknesses din tayo. So if we allow their strength, for instance, no, to complement, no, our weakness. Sige nga po. Sige nga po. Masakit pa po ba? Masakit pa. Masakit pa po? Ano pong sagot nila, ma'am? Masakit ba? Hindi na siya masakit, right? Hindi na siya masakit. At ano pong nangyayari sa dalawang palad na yan? No? Hindi na masakit and at the same time, naglalapat siya. Naglalapat siya. So if we allow other people's strength to complement our weaknesses, and if we share our strengths na po, to complement their weaknesses, then I guess, regardless of our sex and gender differences, we'll be able to achieve our goal to be united as one. Ulitin ko po, no? So, kung hahayaan natin na ang mga kakayahan ng kalalakihan ay makatulong sa kahinaan ng kababaihan, at ang kalakasan ng kababaihan ay ma-acknowledge ng kalalakihan, no? Tanggapin, no? Na itong mga kalakasan ng kababaihan na to ay makakatulong sa kanila, no? Then we will end up having this peaceful life, peaceful relationship, peaceful community. Kasi we work hand in hand. Especially during this time, these trying times, no? Ang dami pong nangyayari sa paligid, ang daming hindi na kailangan magpaerihan pa, na hindi na kailangan tignan pa kung ano, kung sino ang mas malakas, sino ang mas magaling, no? Kundi kung ano ang mako-contribute natin, no? Bilang babae,
no? At kung ano ang mako-contribute natin bilang lalaki. So with that, thank you very much po, no po. At I do hope nakatulong po ang maiking akay tungkol sa gender and development, no? As a social issue and a psychological concern, no? Thank you po. Yes, ma'am. Okay, thank you so much, Professor Ma'am Eva. Ayan, pero bago po ang lahat, meron po kami, ayan, siguro pa-stop muna nung ma'am, screen. Ma-share ko din po. Ayan. Okay, so bago tayo magbigay ng atin pong closing remarks, I'd like to present first the certificate to our speaker this afternoon. And we are so glad na nakasama ho natin siya this afternoon at hindi po tayo binigo nang tayo po ay nag-asa kanya ng favor. So, on behalf of Simbayanan ni Maria Multipurpose Cooperative, Certificate of Recognition is hereby given to Professor Eva Ipakaira for imparting her valuable insights as resource speaker in celebration of Women's Month with the theme, Women in Leadership Achieving an Equal Future in a COVID-19 World. Given this 8th of March 2021 at 4th Floor Building, Simbayanan ni Maria, Multipurpose Cooperative. Signed, Reverend Father Anton City Pascual. Signed, Maricar R. Hernandez, President. So, ma'am, I'd like to give you this certificate and thank you so much for giving us much time at hindi mo kami binigo sa aming request po sa inyo. Thank you very much din, ma'am. Thank you very much po. Kamay-ari po ako. Yes, yeah, I know. This is the second time na naging speaker natin si ma'am. And from the beginning, napaka-humble po talaga nito dahil never ho yang nag-demand ng whatsoever. At nung pangalawang attempt ko po ngayon ay talagang pumayag pa rin po. Kaya buong puso po kaming nagpapasalamat sa iyo, Ma'am Eva. Ayan, so i-email ko na lang po ang iyong certificate. And now, I would like to call in po ang atin pong Gender and Development Chairperson, si Dr. Corazon Echano po to give us a closing remarks. Salita na ako. Magandang hapon. Magandang hapon po. Hi, ma'am. Naririnig mo po, naririnig ako, Alma? Yes po. Okay. Sa ngalan po ng Gender and Development Committee ng Simbayanan ni Maria, malugod po akong nagpapasalamat kay Ma'am Eva Pakaira sa pagbibigay ninyo ng pagkakataon para maipagdiwang natin ng sabay-sabay ang International Women's Month. Napakaganda po ng mga inputs na ibinigay ninyo na alam kong makakatulong para lalo pang yumaman ang kaalaman tungkol sa gender and development. Lalo na po yung tungkol sa paksa ngayong taon na leadership, women's leadership in order to achieve the equal future for COVID-19 COVID world. So, maraming salamat po at muli kami ay masaya na kayo ay nakapag-ambag sa amin ng mga napakagandang kaisipan. Sinundan ko po ang inyong lecture at ako'y hindi naman nagtanong dahil alam kong napakayaman nito para sa aming lahat. So ito lang po at maraming salamat. Happy Women's Day. Ma'am Eva, I miss you. Miss you too, ma'am. Opo. Ayan. May gusto magtanong, ma'am. Alma, baka may gusto pong magtanong. Yes po. Baka po meron pong gustong magtanong, paki-unmute na lang po ng inyong mga microphone. Ayan, so handa na po ang ating resource speaker po para po sagutin ang inyong mga katanungan. Wala naman po, okay lang din. Thank you very much po. Okay, so itanong lang po. yes po. Personal po, meron man. Ayan, so I'd like to reiterate po doon po sa sinabi ni Ma'am Eva bago tayo magtapos because I love that line. Sabi niya, men should acknowledge the strength of women. So yan po lagi para po magkaroon ng mas magandang relasyon. We should acknowledge na yung strength ng babae
ay nandoon at dapat nating kilalanin po iyon. Lalo na po sa panahon ngayon, we are already facing 2021 and dapat maiba na po ang ating thinking when we talk about gender equality. Ayan. So maraming salamat once again, pero bago po tayo magtapos, paki-on ang inyong mga video at tayo po ay syempre hindi makakalimutan ng ating picture taking. Ayan. Sige po, pa-on po ng ating mga video. Alma. Yes, ma'am. Sige po, pa-on. Ayan, nasaan na si Ma'am Jocelyn, si Ma'am Zenaida, si Ma'am Lita, Ma'am Emmy, si Ma'am Presi, ayan, si Ma'am Dory Carpio, ang ating co-op treasurer, kasama natin, ang ating Elicom member, si Ma'am Lita, kasama din po natin this afternoon. Ayan. Po, asan na po yung ating mga video? Si Ma'am Feli po, ang ating governance committee. Hi, Ma'am Feli. Ayan, so pa-on ang inyong mga video, okay? So, ready? 1, picture na tayo? Okay na ba lahat? Okay. Sige po, ready? 1, 2, 3, smile. Yan. So, thank you so much once again. God bless everyone. Ayan, sige po, i-end ko na po ang ating pong session. Thank you, Ma'am Eva. Thank you, everyone, for joining us. Happy Women's Day po sa bawat isa. Power. More power to women. Bye. Mag-isip ng paraan para mabuhay. Yes, exactly. Makatulong. Hindi dapat nakakahon ang mga kababaihan. Kasi ngayon ko lang nalaman. Sige po, bye-bye po. I-end ko na po. Thank you. Sige na. Sige na.